Good morning mga ka-travel. Isang maulan na araw at bagyo ngayon dito sa Metro Manila kasi signal number 2 na tayo ngayon dito sa NCR. So ngayon biyahe pa rin tayo ng Bicol. Ayan, magagalit tayo dito sa Valenzuela City hanggang sa Ginubatan Albay na naman. So update ko na naman kayo sa mga lugar na dadaanan natin, kung maigpit pa ba sa checkpoint ngayong September 8, 2021. At tingnan din natin kung baha o makakalusot ba tayo hanggang Bicol. So samahan nyo naman ako sa aking biyahe ngayon mula dito sa Manila. Ayan, paalis na tayo, biyahe na tayo papuntang Bicol. Tara na mag-travel kahit saan mo man gusto. Joe Marian TV. Yan, so nandito na kami sa kahabaan ng SLEX ngayon. Grabe, ang lakas ng ulan kasi under signal number 2 na tayo dito sa Metro Manila. Pero kaya pa rin kasi nakikita naman yung kalsada. Huwag lang bumaha kasi pag bumaha hindi na talaga kakayanin to. Talagang hihinto na totally dahil hindi tayo makakadaan. Yan, so karga ulit tayo ng gasolina dito sa Shell Alaminos. Grabe, lakas ng ulan. Yan kasi mura kasi dito, ayun, 54 lang. Maynila 60 yung gasolina, kaya dito mura. Dito tayo nagpo-full tank palagi. Yan, after natin magkarga dito, yung naikarga ko yan, umabot ng 87 hanggang Bicol na yan. So doon tayo makakarga ulit sa bandang Bicol. Yan, so tuloy ang biyahe kahit na bumagyo o umuulan. Malapit na kami sa checkpoint dito sa San Pablo. Titingnan lang natin kung may checkpoint pa kasi muulan, bumabagyo o talagang matindi. Hindi naman kung talagang maigpit pa, nandyan sila hanggang ngayon kasi bumabagyo. Tingnan natin kung nandyan sila ngayon. So yan, nakadaan tayo dito sa San Pablo. Walang naka-duty checkpoint ngayon kasi bumabagyo. Kapag ka nag-duty pa sila dyan, talagang aywan ko na lang kung di sila mabasa. So bali, kakain muna kami dito sa Tiaong Diversion. Bali, at kalahating kanin. Pagkain ko. Para dire-diretso na ng Bicol yan.
Ayan, kakain muna kami para ano, lakas kasi ng ulan. Talaga nakakagutom. Yan, so bali dito kayo kakain pag papunta kayong Bicol o pabalik ng Manila. Pag driver kayo, libre. Libre sa pagkain. Basta pagliko nyo ng diversion road sa Chaong, pangalawa ba? Pangatlong tindahan to sa inyo? Pinakamalaking Hindi, pagliko dyan, pangilang tindahan to? Pangatlo, no? Oh, pangatlo. So makikita nyo naman maluwang yung parking, kaya luwang din ang kainan nila. Oh, ayan, oh. At bukod sa lahat, magaganda yung tindera. Ayan, oh. Ay, sa maganda! Yung mga nagsaserve. Ayan. Ayan, yung kainan dito sa Chaong, kung saan libre yung mga driver. Ay, yung parking, oh, maluwang. Kaya lang, umuulan. Nandito na kami sa may bahagi ng Tabugon. Kakapasok lang namin ng Quirino Highway. So wala nang ulan dito, maganda na yung panahon. At malapit-lapit na rin tayo sa Del Gallego checkpoint. Ayan, tingnan natin kung may checkpoint pa doon sila ngayon. Kasi kanina sa San Pablo, walang checkpoint kasi muulan. Ayan, dito kasi maganda yung panahon, kahit ulan, wala na. Ayan, so tuloy yung biyahe natin kasi malayo-layo pa tayo. Lapit-lapit na kami sa checkpoint ng Del Gallego. Malalaman natin dito kung may naka-duty bang mga checkpoint. Kasi kanina San Pablo wala. Kasi ang lakas ng ulan dito kasi maganda yung panahon ngayon. Parang di naapekto ng bagyo. Afternoon, sir. Saan po tayo, sir? Albay po. Albay. Apo. Salamat, sir.
checkpoint ng Pulange, kung saan dito yung final na ano, border, final na checkpoint na medyo mahigpit-higpit. Kaya yung mga dala naming antigen ipipresent natin dito pagtapat natin sa checkpoint. Kaya ilang sandali na lang nandiyan na tayo. Tingnan natin kung mahigpit pa ba o gaano pa ba katindi yung patakaran dito para makapasok ka sa Albay. Pati nakamotor pala, inigpitan pa talaga. Talagang hindi ka basta-basta makakapasok dito na wala kang ano. Ano sir? Sir, galing nga. Manila po. Pupunta na. Binabatan po. Bata. Ilang kami, sir? Bali na po, 4. 4? Opo. Tulo po yan, hindi po susaro. Dito. Pwede doon? Hindi. Hindi na. May mga ID na, sir? Pwede mag na. ID po? Ito, ID. ID ko. Dalawa pa, sir, ID. Ay, no, yung ID niya, Noy. Yung ID niya yung dalawa. Ito. Akin na yung ID niya yung dalawa. Saka ko yung alam niya. Ha? Okay lang yun. Gilid lang, sir. Wala. Napakita nyo sa kanila. Sa kanya yung ID niya. Sige, computer. Ano ang pangalan mo, Tol? Ano ang pangalan mo? Jen Lawrence. Ha? Jen Lawrence. Pelido? Jen Lawrence. Ha? Jen. Ano ba? Mahigpit-higpit pa talaga, pati nakamotor. So yan yung naging biyahe na naman natin from Manila hanggang dito sa Bicol. Kahit na bumabagyo, yung pag-alis natin dyan sa Manila, thank you Lord at nakarating kami ng maayos dito sa Bicol. At sa mga checkpoint, ayan, kita nyo naman yung dinaanan natin sa San Pablo. Wala tayong nadaanan checkpoint na naka-duty doon kasi sobrang lakas ng ulan at hangin, siguro hindi muna sila nag-duty. So baka sa mga next day, balik na naman sila dyan, kaya mainam na mag-ready pa rin tayo ng mga requirements pag uwi tayo ng Bicol o kung saan man probinsya tayo pupunta, na required pa rin na magdala ng mga antigen result saka valid ID. So dito sa Del Gallego, ganun pa rin, wala namang pinagbago. Pag ano ka, pa-albay, magpe-present ka lang ng valid ID mo or yung antigen, pwede rin pakita mo. At ang pinakang last, final dito sa Pulange, kahit na complete double vaccine ka na, kailangan pa rin ng negative result ng antigen or PCR test. O kung medyo mayaman-yaman ka naman, pwede naman siguro swab. Kaya lang, doon na tayo sa afford natin na kaya. Kaya yun lang ating dinadala pag umuwi dito. So sa lahat po ng bibiyahe, yan yung kailangan nyo. Wala kayong ipangamba kung manggagaling kayo ng Manila pauwi dito. Basta complete requirements, makakadaan naman kayo ng maayos. Ayan, wala pong dapat ipangamba na hindi kayo makakalusot sa checkpoint. Basta sumunod lang tayo sa protocol na ipinatutupad at requirements na dapat dalhin natin. Yun, wala pong magiging problema sa ating biyahe. Ayan. So maraming salamat pala sa sa lahat ng bagong nag-subscribe sa channel ko. Alam niyo na kung sino kayo. At sa lahat na magsusubscribe, thank you in advance din po sa inyo. At maraming salamat pala sa pasahero ko, napakabait, galing dyan sa Antipolo papunta rito sa amin sa Ginubatan Albay, kay Sir Daniel Salgarino, from dyan sa Antipolo hanggang dito sa amin sa Ginubatan Albay. Bait nyo sir, sana masakay ko pa kayo uli pagbalik. At maraming salamat pala kay salamat sa iyo Pops Ray Garcia, shout out sa iyo. Ingat ka palagi sa biyahe. At salamat din sa panonood mo ng aking vlog. Ayan. Ingat palagi sa araw-araw na biyahe natin. At sa mga gusto nga palang kumontak sa akin, mag-inquire, ito po yung aking FB page. Ayan, PM lang kayo dyan para kung sakaling gusto nyong sumakay o magpa-reserve sa akin. Ayan,
PM lang po kayo dyan para dyan tayo mag-usap-usap. At sa lahat ng nanood ng aking vlog ngayon, maraming salamat po sa inyo. Keep safe tayong lahat, saan man tayo naroon ngayon, ano man ating ginagawa. Yan, ingat po tayo palaging lahat. At yun, kita-kits on my next vlog. Maraming salamat and God bless po sa ating lahat. Tara na maglaba kahit saan mo man gusto.